Mata tayo mo video. Okay, ang ano, Wala memory available. Oh, Pero ni nagpicture ako din naman. Oh. Yeah. Ayan. May festival kayo kaya traffic. May ano dyan, Ay, ano? dari concert. Fine. Ano, dyan sa may ano, dyan lang. Ano, ang plaza. Ayan. At total ano, nagagayon talaga ako digdi. Magayon na ang itsura. Hindi, ang iniong amag na iniong kami receive iniong. Ano? Doon ako kanina pakta na credit card niya. Nagbike ito sa ninyo, sa kudig dito. Ayo. Diyan, oo. Pagsantan. Lampas pa digdi ang nagkaarabutan na ang kulang. Sa iyo, Lampas tama pa sa ano, nagpaikot sa dati. Yun nag-agising gabi. Makaya man dawan. Diba, lampasan mo muna kami. Kuya, diyan ta pa inuton mo pa ay. Dun. Sa wakas, Bangan, ano, ay, hapon. laog manggiraray sa pagsanha na simbahan. Ano ba yun? Uy, kaya Ano? pista gayon. Ay, Bangkero. anong pizza? Festival. Oh, iyo ta sa Marga. Nga ay. Yun o, Ay, sa kunain. ano. Oo, wa. Anong do eh, anong pizza? Traffic sa mo. Ay, saan ka pag saan? Sa pagsanahan. Saan? Anong pizza yung Bangkero Festival? Kaan. 2024. Anong pizza daw? Ano la, makaon ka? May tinapay padigde. Dumaan na sa ano yung araw.
pinalaog na kita duman, takong da eh. Sarado nga, daraso entrance. Ano ba yun? Matawag wala ba pa yun? Mga 60 kilometers pa. Wala alam. Hindi matropiko ni sa bayan, oh. Going to Santa Cruz. Santa Cruz, Manila. Pa Manila. Ayun man. Santa Cruz, Manila ba ga? Santa Cruz. Going Bayan to- ano, may Santa Cruz, Laguna pala. Manila, nakakakaag Manila ba ga? To Manila pa gayon. Oo, eh. Santa Cruz, tignan. May nagbababaan pa rin kaya ano. May gadang-garo, ano yun? Ayun. Ayun. Ito po yung mga Dua. bulo. Ah, Hindi daw, ah.
emoji ang gura ano oh. Yan na. Punto 64.30. Ano ang panangkin mga Indian. Wala na. Hangga itong mga kaapian. Kita lang. One. Ayan na. Pinilig. Dako. Gabit ka lang sa kuya kay amo.
Ay, tama, digdi. Ay, magkaiba umangat pala.
Pwede.
license. Natagaro iba ang kulot ila Bilgaro. Dahil iba man lang yun. So kulang Kulang RMB. RMB. So bako airport. Ah. Ano man ang tanong? Kahulugan ka ba? Para mag-isa ka. Mga estudyante. Ano sa Balete oh. Oh, sa Balete na Dakulao. 33 kilometers ito ali sa Arong JB. 33 kilometers. Ali nagdisagod sa Arong 33 kilometers na sana. Dati may nakipagkalirahan sa kuya dito. Anong auto? Kutsi. Bako man ba? Private ma. Ah. Ako mga overtake.
isang oras kaya na makabot sa Manila.
isa aram sa kudibit 45 minutes o 40. Traffic. Diba, baka dahil pa lamang na traffic ka. Kaya nga, Dahil pa man.
Grabe ang laog ko daan. Nasa ora pa lang si Unan. Si Justin Nora. May ilaw kayo dito. Pwede.
bakit ata nagpundo. Tapos mga ikot-ikot. Oh, ano nangyari ka ani? May ano bangga. Marami na. Oo. Yan na oh. Yan na. Oh, meron na. 600. Nagtama so ano? Lulubo? Sobrang 2 kilometer yun. Ang bago. Ay! Ay! Di ba? Hawak ako. Ako sa hapon ko. Sige po. Ito. Bago na naman pala ng ano. Oo pa. Bago na naman ang gaw. Pero si OIC yung nilalay. Oo, iyo tanda mo pa JB. O ano nangyari ka ani? Ano nasagi niya siguro? Bakit mo tinanggal? Buti kaya tinanggal? Kaya kanina eh. Nasagi niya. So ano ini? Apo ini kang pulis. Pero itong pulis gadana. Go. Region 9. Region 9. Mindanao. Dito tali. May Aran. may IDUMA na ano. Na plaka? Oo. Pero aling Region 9. Saan mga dumalito? Ako pa na ito. Aliwalasan pala yun. Ay, salamat siya. Di siya nakaraan. Alagang nata iluwas ko so ano. Anong oras na? 4:20. O sabihin mo 4:20 nakaabot kita. 4:20. Nakabot kita. Salamat po. Ikaw muna mag-ano ta iluwas ko pa sa auto.
na sa atubangan? Hindi na, tama ba? O, kung ano dyan, ano yun?